bangotan nga nagpintas tatani bagong toothbrush na hindi. Siyempre ay nag-toothbrush ka mat no. Sumango ka ti kamera, ag-toothbrush ka mo, dapat napintas singipan mo, tanong nga kababain. Nga, tanong yun, nagaduti nag-uuyaw ng Ilocano. Katay ito nga video ay na. Inkarkarigatak talaga tagaramit ti video tagamin. Most requested na ito nga video nga talaga. Reaction video manan ana antiyon dagita insesin dyan ka nakikita na antiyon nga big picture nga makapaulot nga dito yung internet. Rugyan tayo nga bayagan na dito nga intro taka iwan lang ikat agalat ka nagkatawa diba tanong may kadagita stress yung nga rod kakanakan. Oh, sige rugyanan tayo ti reaction video 101. Kinabog ba yan? Nga kinabog. Binatog tanga. Kasla tala tuloy binitog. Babe, bakit? Babe, may sumusunod sa akin. Ha? Nakakatakot, babe. Mukha siyang rapist. Mukha siyang kriminal. Natatakot ako. Makapanlait ka ako to. Susurpresahin pa sana kita sa mansari natin. Inya gamin dito boyfriend. Kasla rapist siguro titsura na magamit. I-surprise na ko. Ate kasabihan, quotes. Huwag ka mahihiya na di ka magaling sa English. Correct. Ganyan din ako noon. Been there, done drop. Ate Pay, may sapay. Mukha lang ako di marunong mag-English. Pero looks can be this evening. Par, sinauli mo yung motor ko, may gas-gas. Iniwan mo lang dito sa bahay, wala nagunguton. Pero bumulod-bulod kayo yung motor, tarin na nyo magamin, hanyo nga, basta-basta ako, bumulod-bulod kayo, tapos hanyo nga, tarak ka na, tabulodon nyo. Bumulod kayo laang. Nag-reply, girlfriend niya to. Ala, naguyong pa yung girlfriend na. Isa ka pa, Rose. Pahatid-hatid ka pa, hindi ka naman maganda. Naril talk ka tuloy, Rose. At patulod-tulod ka pa lang kami, ang kamagay mga napinta, sagraman ka nga, Rose. Converse. For sale, Converse sneaker. Fake, pero pag naglakad ka ng mabilis, hindi halata. Pardasan di magnatandang malasin nga rong spelling aji Converse. Ay, Diyos ko. Hi, Han. Nagtatampo ako. Ay, dapat hanga hi, Han. Hi, Han. Nagtatampo ako. Kasyay. Ano gusto ng Han ko? Pachusi. Malo. Marshmallow. Marshmallow pala. Basta yung malambot na matamis, Han. Hana maibag ka di marshmallow. Han, itigilan natin to. Mag-aaral muna tayo. Podno. Isong ada kayo nga ubing. Hanggang mga agnobyo-nobyo. Agadal kayo pa, niya. Agadal kayo pa hanggang nobyo-nobyo. Panunutin nyo, nagngina ti bagas. Nagngina ti magagatang tatan. Nagngina ti nateng. Nagngina ti sibuyas bawang. Nagngina aminon. So nga agadal kayo nga nalalaing. Hanga ada aram-aram nobyo-nobyo na. Maumakin niya yun eh. Kaslara da ito yun eh. Hi po, good afternoon po. Magkano pa ang package sa'yo ng wedding? Kasaran. Hello ma'am, kailan po ang wedding nyo? And saan po ang location? Nanliligaw pa lang po sa akin yung kaibigan ko. Ha? Agar-aran pa ilang gaya? Wedding na tago. Package yan, di damdamag mo. Parang feeling ko siya na po. Feeling? Ay, ganun po. Gusto niyo sagutin niyo na siya mamaya pagkakain ng tanghalian. Tapos prenup tayo bukas. Sa isang araw naman pagawa na kayo ng invitation. Ano sa palagay niyo, ma'am?
Hindi po ba masyado mabilis, sir? Ay, Diyos ko. O siya, sige ma'am, i-update nyo na lang ko pag sinagot nyo na. Agar-arong pa lang ang damdamag ti package ti kasaran. Kailan pasukan nyo? Ala, eskwela man gaya mo. September 14. Face to face. Hindi, lips to lips. Ngayon, dala ko din niya nga taraman na dato eh. Pandepek-pek. Nagadong ipanagan pandipik-pik nga talaga, nakababain. Nala, nagungutan at girlfriend na, wag mo na ako i-chat, mag-basketball ka na lang habang buhay. Sabi mo magcha-charge ka lang, tapos inabot ka ng 5 oras, motolite ba battery mo? Wag mo na ako puntahan, to dyan ka na lang sa court, kainin mo yung bola dyan. Nagungot nga talaga si girlfriend na, babe, sorry na, panalo kami, saan mo gusto kumain? Makdo. Pakapiling na natin yung girlfriend na. Lamlam mo tira ka malanggayang karkaro pa magamit makan niya. Ang bilis mo tumakbo. Anong kinakain mo? Quick. For sale. Lolo. Halo gayam lakod na. Hindi ako gaminit pa nagsurat. Dapat kasi no, hahalolo nga talaga. Halo tilakod da, kakana ka. Ay, ate nga tatak ni nangina dato eh. Napay kasta. Balingag. Nagbalin nga gaga. G pantalon na. Anyata. Pre, break na kami. Ay, hala. Sobrang mamimiss ko yun. Lalo na yung late night talks namin tuwing tanghali, ha? Okay ka lang? Ato, Ilocano mat. Haan nyo pisla-pislan apo. Han nga buto dito eh. Avocado dito eh. Ang mga nga ukol dagitang. Kayo mga pisal mga gumatang. Pisulon nyo lang dagita. Kanila kayo. Ang dagita avocado nga lako na naapong bakat niya. Sige, daytan kakana-kanay na bago mabagtit pa yung nantiyo niya. Mabagtit nantiyo, dagito nga makikita dito internet nga makapaalag nga talaga. Sa pila ko manakinulag kayo matkan na nabawasan na stress kan problema ti biyagyo kakanan nga nagbuya nantiyo. Sige nga raw! Bye!